Isa siya sa may pinakamagandang mukha sa hilera ng mga baguhang artista. A promising actress, ready to make a name in Philippine showbiz. Siya si Chari Pineda. Ilang taon na ang nakaraan magmula nang pumasok sa showbiz si Chari. Marami-rami na rin siyang nilabasan programa at ginawang pelikula. Pero karamihan sa kanila ay support lang siya. With her very important role sa bagong afternoon soap ng ABS-CBN na Angelito, di malayong tuloy-tuloy na ang pagkinang ng bituin ni Chari sa showbiz. Happy kasi mas malaki na yung role na pinagkakatiwala sa amin eh. Tsaka nakakatuwa kasi maganda yung feedback naman sa amin at consistent na mataas naman yung ratings ng show kaya sobrang thankful talaga. Last year ay nakagawa rin ng 2 pelikula si Chari, pero sa kasalukuyan ay nag-aantay pa siya ng mga movie projects. Sa ngayon wala pang offer ng movies, hopefully sana soon. Bukod sa kanyang mga showbiz commitments, kinumusta rin namin ang muling pagbisita ng magandang dalaga sa ating probinsya. Matatandaan nakapanayam na rin natin si Chari nung nakaraang taon dito rin sa ating Celebrity Corner. Hindi, mabuti at ano ko na to, pang 4th time ko na dito sa Vegan at hindi talaga nakakasawang pumunta kasi ang ganda kasi ng place eh, talagang parang nabalik ka sa dating panahon at saka yung mga tao sobrang entertaining at yung pagkain yun, masaya talaga. Ibinahagi rin ni Chari na ang kanyang ama ay isang Ilocano, kaya naman hindi nakapagtataka na may mga alam rin siyang mga dialekto natin. Kasi ang dad ko Ilocano, so medyo nakakaintindi ako ng konti. Para yung mga ano lang, mga basic lang na anong pangalan mo? Nagpintas? Yung mga ganon, yung mga tayon, yung mga ganyan. At ilan sa mga nagustang pagkain ni Chari ay ang food talaga ang sarap dito, pinakbit. Yun, kanina kasi sa hotel, yun ang in-order namin talaga, tsaka yung bagnet. Tsaka yung syempre longganisa. Kasi kahit nasa Manila kami, talagang nag-order pa rin kami ng, ng longganisa ng Vegan. Ibinahagi rin sa amin ni Chari na masaya siya sa kanyang love life. Okay naman, pero kasi mas dapat na mag-focus ako sa career. Kaya dadating din yung time. Bilang panghuli, narito ang mensahe niya sa kanyang mga tagahanga. Yes, sa lahat ng mga Ilocanos na nanonood ngayon, maraming salamat po sa warm welcome niyo sa amin. At sana, iimbitahan ko na rin kayo na abangan at suportahan ang part 2 ng Angelito. Sana kung paano niyo po sinuportahan ang Angelito nung una, ganun niyo pa rin kami suportahan sa muli naming pagbabalik. Hello, this is Chari Pineda and you're watching Core TV. And that was Miss Chari Pineda with our Celebrity Corner. Ngayon naman, mapunta tayo sa ating What's Cooking segment. Kung saan ipagluluto tayo ni Chef Sam ng isang katapang-tapang na recipe. Ang sinasabi kayo sa egg project natin last week, ito na ang part 2 nito. Kaya kumuha na ng bolben at papel at ilista ang kakailanganin. Let's all watch this. Kanja, welcome back to another episode with me, Chef Sam. And last week we had Skyflakes as our guest, and for today we have another guest from Iloganda, which is Je Kias. Kamusta? Ano na? Bagong ang iyong career, ha? Ayan, so this is Je, siyang main host ng Iloganda. So, Jeff, for today, tutulungan mo ako gumawa ng another egg recipe. Gusto mga egg? Oo. Gusto natin mga egg. Yeah! Kaya in-invite kita eh. Ay! Gusto ko yan. Ayan. I-push na natin tong exciting na episode ng What's Cooking. Yes, but of course, first we have to turn this on muna para uminit na ang ating deep frying oil. So, actually, this egg recipe is based from Scotland. Kasi, yeah.
International tayo ngayon. Of course, pag international kasi tayo. And this is called Scottish eggs. Scottish? Yeah. Gusto ko pa naman ng egg. Yung egg natin from Scotland. Charot. Ayan. So, nagiging messy ito. So, let's put on our gloves. Para hindi naman messy. Guys, mag-wash kayo ng hands before kayo gumawa. Ano? Para hindi dirty. Ayan. So, we have here vegan longganisa. Nakapag-pre-boiled na tayo ng eggs dito. So, we had our eggs well done. So, napaka-simple lang ng dish na to. Basically, we're just going to incorporate the egg. I-coat natin yung egg ng ating longganisa and then yung ating breadcrumbs and flour. Yeah. Ayan. So, first, season natin ang ating flour ng salt. I-mix mo lang siya. Oo. And pepper. Ayan. Para naman may konting may lasa. So, ganito. Egg. Squat tayo ng longganisa. And we're just going to coat. Diba? Laking meatballs. Super big meatballs. Meatballs plus egg. Choosy ka pa ba? Yan. Dunk natin dito. Dunk talaga. Shoot! And then, coat again. Ang bonggang-bongga. Yan, laki diba? Kaya nga. Parang isa lang ito, mabubusog ka no? Ideally, actually, this is for one person. Ang isang tao. And then, coat again ng more. Coat ng coat. Coat ng coat. Dunk sa... gawa ka na. Pipe ng ma-experience. Tapos, longganisa. Yup. Yan. Stop. Arte! Ayan. Ito lang siya. For how much naman to pag gagawin mo sa bahay? Yung isang dosena ng longganisa. Depende kasi sa size yan eh. Kasi may cost din per size. Lately lang ba tong habit mo na pag gagawin ng egg? Actually, yung anak ko mahilig talaga sa egg. Pero scrambled egg. Kanina sabi niya sa ganun din. Sa mama mo. I want to eat egg. Diba? Mahilig kasi siya sa egg eh. Ikaw hindi ka mahilig sa egg? Mahilig. Ibang egg? Anong klaseng egg? Quail egg! Diba? Egg knock. Pwede. Ayan, ingay. Tapos tanggalin na natin to kasi it's very, very, ayan. Tapos hintayin lang natin pa maluto. Since raw yung ating, longganisa kanina, it would be better if it would take longer kasi kahit, maluto ng very, very bongga yung ating, spread lang natin siya para maano yung heat. Ayan. Diba? Ang cute. Here, I love egg na. So, kamusta naman ang iyong show? Okay lang naman din. We're doing fine. Diba? Tapos ang dami din. Ang babongga ng mga guests nyo, Ayan. Dapat i-guess ka din namin doon. Oh, sure. Next time. Siyempre, loto na naman. Personalan na ba ito? Dapat meron kang ka-team up din pag gano'n. Saan? Pag-i-guess ka namin si Loganda. I guess Dapat yung inspirasyon mo pala i-guess natin para mas bongga. Ganon? Para malaman ng tao kung sino yan. Kung Hindi deserve pwede. Exam. Hindi pwedeng binubulgar. Yeah. Sige. Kwento mo na lang after. Yes, kwento ko lang siya after. So, we're just going to brown this. Lutuin lang natin siya on all sides. Para mas bago. Diba?
Tapos later on, sislice natin siya. You can serve this with ketchup. You can serve it with mustard, mayo, kahit anong gusto niyong dip, pwede. Suka. Sarap. Pwede if you like, diba? Kasi, Masarap naman ang longganisa ng may Oo, may suka suka. eh. actually, ganun yung ginagawa ko. Suka. So, napakadali lang niyang gawin dyan. Pwede mo tong iserve sa iyong boyfriend. Wala akong boyfriend. Ay, wala mo boyfriend? Girl. Inspiration meron. Oo, ako din, may Katulad sa'yo. inspiration. Diba? Oo. Kaya nga, umiitlog-itlog ako ngayon. Ilang naman to? Ilang episode tong itlog-itlog na to? 2. Last week yung isa. Ay, si Murphy. Napanood ko, si Murphy. Ayan. So, malapit Kamusta naman na si siya. Okay naman, bagong din siya. Mukhang yun yung may boyfriend eh. Oo, yun yung exciting yung love life. Diba? Bakit ganun? Bakit sila Ganun nabibibayaan? Ba't yung mga magaganda hindi? Hindi ganun talaga, te. Kaya ano na. Ay, Murphy, okay lang ah. Mga mamaya ako yung pagtripan mo sa sa tawag dito, sa segment niya, sa Dora X Senador. Baka puntahan niya ako bigla-bigla dito sa bahay nang natutulog pa ako at may muta pa sa mata, di ba? Ayan. Ikaw chef ha? Nag-uusapan yung jowa ko. Ayan. So, I think this is done. Ayan, sarap. Diba? Kailangan kasi bago mo siya i-slice, palamigin muna ng konti eh. Hindi magbe-breakdown yung kanyang Anyway guys, if you don't have Japanese breadcrumbs at home, pwede kayong gumamit ng Skyflakes na durog o kaya yung leftover pandesal, toaster nyo lang siya hanggang sa super tigas and then durugin nyo lang din. Pwede yan dito. Ayan. So, nakakatakot. Ayan. So, ganito ang itsura niya. Feeling ko magugustuhan to ni Inspiration. Asa pala sa inspiration mo ngayon? Andon. Ginamit ang kanyang bagong lente. Nag-photoshoot ng bonggang-bonggang sunset ang set. Oo. Loner. Hindi. Alam mo naman. Dapat be supportive din sa mga hobbies ng ng inspiration. Ayan. So, ayan, Je. Tapos na siya. Diba? So, this is it, Je. There you have it. The Scottish eggs. Tikman mo naman. Scottish talaga. Yeah. Tignan natin yung Scottish egg isa. Inspired by Mr. Ano pangalan ni Mr. Egg? Egg. Mr. Egg talaga. Oo, egg. Egg talaga. Ano? Okay ba? Masarap siya. Magkasing sarap sila ni Ganam. Magkasing sarap sila ni Inspiration. Ay, kilala mo ba siya? Hindi mo kilala siya. Masarap. Masarap? Try mo. Later. Ayan. And this is it, guys. Another great recipe. But before anything else, Je, would you like to invite our televiewers? Yes, of course, we would like to invite you all to watch our new show, Iloganda and Project Rainbow. Not only our shows, of course, lahat ng mga bagong shows na naglalabasan ngayon sa Core TV. Yeah. So, dapat subaybayan nyo at tangkilikan ang Core TV. Ayan, mga probinsya. Ayan, nandito si Bitoy. Ayan, hi Bitoy! Nandun si Bitoy sa aming set ngayon. And of course, JB of Gago Clock, ang nag-iisang gagirl ng Ayan, Gago for Clock. more updates pala, you can Ayan. like our page at www.facebook.com/coretv. And you can like our page, my page, Ayan. www.facebook.com/iloganda. Ayan. Ayan, of course, if you want more of my recipes na hindi pa namin, na hindi ko na-feature dito sa What's Cooking, you can follow me on Instagram at Copaesthetic Chef. O kung wala naman kayong Instagram, follow me on Twitter at Copaesthetic Chef. Ayan. And of course, lahat naman ng aking pinopost ay nasa Facebook din po siya. Ayan. So, this is it. Guys, another great recipe brought to you by, of course, me, Chef Sam, and Je Kias of Iloganda and Project Rainbow.
Tutok again next time for another great recipe only here on Wake Up Ilocos. Bye! Bye, guys!